Welcome back to my channel. Video tutorial naman tayo ngayon. I'm going to teach you kung paano gumamit ng tamang indent sa Microsoft Word. Marami kasi akong documents na nakikita na mali-mali yung indent, lalo na yung mga hindi naka-align. Before I start, subscribe nyo muna yung channel ko. Meron tayong isang document na naka-open dito sa ating Microsoft Word. Ito yung gagamitin natin. So, bago tayo mag-start, make sure lang natin na naka-open yung ating ruler. Dito lang tayo sa view. Then, click lang natin yung ruler. So, ito na yung ruler. Ang nakikita ko kasing ginagawa ng iba, pag nag-indent sila, pinipress lang yung space. Tapos, pinagtatapat lang nila yung space. Pinagtatapat lang nila yung paragraph, yung indent. Pag ginamit mo kasi yung space, hindi mo siya matatapat ng tapat na tapat. So, ang gagamitin natin, itong tab, ito yung ating insertion point dito sa I. Tapos, ito yung tab natin. Pag nag-tab tayo dyan, 0.5 inch yung kanyang default na increment. Tab. Back natin sa dati. Pag nandito lang yung insertion point mo dito sa paragraph na to, ito lang yung magta-tab. Pag nag-hit ka ng tab sa keyboard mo, siya lang yung magta-tab. Siya yung mag-indent ng 0.5. Ito, ganun din. Pag nandito ka. Yan. Ngayon, ang gusto ko, itong buong paragraph na to, mag-indent yung kanyang first paragraph. Gagawin lang natin, isa-select natin. Tapos, itong first line indent na to, idadrag lang natin siya. Kung gusto mo ay 0.5 inch or 1, but usually, 0.5 lang yung tatab mo. So, itong part na to napasama. So, ibabalik natin. Tapos, makikita natin yung first indent at saka yung left tab. So, babalik natin siya. Click lang natin itong block na to. Ayan. Ito naman yung hanging indent. Kita nyo, gumagalaw siya kapag ginagalaw natin yung hanging indent. Ayan. Pantay-pantay siya. Itong isang ito naman yung right indent. So, i-justify natin yung ating paragraph para pantay-pantay yung kanyang right indent. Pupunta lang tayo sa home. Then, justify. Yan. Okay. Kapag gusto naman nating i-adjust yung ating right indent, ganun din yung gagawin natin. Select lang natin yung gusto nating paragraph. Then, dadrag natin itong right indent. Nag-adjust siya. Or gusto nating ipasok ito. Ganun lang siya kadali. Dito naman sa left side ng ating screen, makikita natin yung tab selector. Kapag kinlik natin ito, magsacycle ito dun sa different types of tabs tab. Ito, left tab. Pag kinlik ko to, center tab, right tab, decimal tab. So, paano ito gamitin? Itong date, gusto ko itong i-indent. Naka-left indent na siya. Pag nag-click ako dito sa 4.5 na to, lalabas yung left tab. Once na mag-tab ako dito sa unahan ng date, dun siya tatapat. So, yun yung purpose. Kasi kapag hindi ka dyan nag-left tab, ang default kapag pinress mo yung tab, dito siya pupunta. Ngayon, kung ang gusto ko ay dito sa 4.5, magkiklik lang ako dito, then press ko lang yung tab, nandun na siya. Ito namang center tab, ang purpose nito, mapunta mo yung text o yung image or graphic dun sa document mo na naka-center.
Halimbawa, itong John Dolson na to ay naka left indent. Gusto ko siyang igitna sa document ko. Nakaselect lang itong ating center tab. Ito yung center natin. Magkiklik lang ako dito sa center ng aking document. Magkakaroon na siya ng center tab. Pag nag-press ako ng tab, itong John Dolson na to, pupunta siya sa gitna. Same lang din dito sa address. Magtatab lang tayo. Nandun na siya sa gitna. Kahit hindi siya sa center ng document, kagaya itong Censorly Donaldson, gusto ko itong nasa gitna, Censorly tsaka John Donaldson, dito sa bandang right side. Ngayon, tayo naka-center tab na. Magkiklik lang ako dito sa may bandang right side. Tapos pag tinab ko yan, nasa gitna siya. Ito naman yung isa nating document. Ito ay sample resume. Gagamitin naman natin itong right tab. Yun, meron tayong date dito. Saka dito. Gusto ko yan na magkatapat para naka-align siya. Halimbawa dito. Magkiklik lang ako dito. Halimbawa dito kung gusto siyang itapat. Magkiklik lang ako dito. So, lalabas na yung right tab. Pero dapat nandun tayo sa gusto nating line. Magkiklik lang ako dito, lalabas na yung right tab. Ngayon, pag tinab ko to, itong date na to, naka-right and then siya. Tapos itong date ng education na 2014, gusto kong itapat, pero naka-right tab din siya, naka-right and then, kiklik ka lang din doon. Pag tinab natin to, ayan, magkatapat na siya. Naka-right and then. Kung ayaw nyo naman ng right and then, pwede din. Etong left and then. So, click natin. Naka-left and then tayo dito. Tapos ito. Magkatapat siya. Ngayon, ito namang paggamit ng decimal tab, gawa tayo ng bagong document. Etong decimal tab, ito naman ay ginagamit kapag meron tayong mga numbers na naka-decimal. Create tayo. 100.00, 50.50, 30.10, 10.00, 1,000. Ngayon, itong decimal tab, ang purpose niyan ay para magtapat-tapat yung decimal ng ating numbers. Naka-decimal tab tayo. Dito ko siya gustong itapat sa 3. Click lang natin. Pag nag-tab tayo dyan, makikita natin na tapat-tapat yung decimal niya. So, yun yung purpose ng decimal tab. Pwede din nating i-move yan. Dadrag lang natin yung ating tab. Mag-move na siya. Etong hanging indent naman, kung gusto mo yung paragraph mo ay hanging indent, dadrag-drag mo lang din siya. Oh, yan, nag-hanging indent na siya. Same lang din itong right indent. I hope natuto kayo and I'm very glad to help you. Drop a comment lang sa comment section kung meron kayong mga question. Kung hindi nyo makabisado, panoorin nyo na lang ng paulit-ulit at malalaman nyo kung paano yung tamang pag-indent. I-share nyo na rin sa friends nyo, like the video, and comment nyo lang kung meron kayong mga question pa. Subscribe